Morning mga kapadyak. Ride out tayo alas 5:30 ng umaga. Ikot lang tayo ng San Quintin ng aktibidad, tapos San Nicolas. Subukan natin pumunta ng Legazpi sa may ilog doon, sa may Tayog. Pagkayari, balik na tayo ng Umingan. Ito ang plaza ng San Nicolas. So daanan natin ng konti, diretso natin to. Wala na masyado mga pailaw. Ayun. Ayun ang plaza ng San Nicolas. Victory Fuel. Tapos ito sa may Pinta. Ayan, Pinta. Oo, Pinta. Ayun. Legazpi. Ito nga. Sundan, papunta ng Legazpi sa may ilog. Tundok din natin. Nagbuhay ng pahalay. Kami ng gilid doon. Natin bumaba. Siguro. Wow. Sarap maligo mga kapadyak dito sa Legazpi, Tayog, Pangasinan. Summer in the hills, those hazy days I do remember. We were running Tama natin si Striker.
had the whole world at our feet, watching seasons Ganda lang, oh. change. Our roads were lined with adventure, mountains in the way. Mountain Peak ang kanyang Didn't keep us decal from sa the may sea. wellset. Here we stand open arms. This is home where we are, ever strong in the world that we made. I still hear you in the breeze, see your shadows in the trees, holding on, memories never change. Alas 7 na, nasa tayo karoon tayo. January, pero ang palay nila, oh. Pumasok tayo kanina from San Nicolas doon sa may San Mariano. Pumasok tayo ng bigat. Dito tayo lalabas sa Medyo Ferio Street. Bukas, oh. Ikutan natin ang plaza ng tayo. Yung Castelio. Dito rin, kabila. Okay. Dito yung mga safety animation na character. Dito sila. Ayan, oh. Falla du väntar, ser jag snedkläder. Sätt undan Pakarino, dito tayo lalabas. en genius mot rätten. Metafar du gäller. Ge mig bärs. Todo jag ser om det. Nog många jag det. Och då ett bandjäg. Hon vet samt om det börjar. Что ты чё мунгаты. И гонганец обшпирти. Du har patrón. Och jag blir nog jag.
asalak. Tandie om tempel, eti om esema, asapak. Todo ese hombre